pagpasi sa laylay, ikot anon so'y magdadamay. Ay sunod sumagot, sumakit ang matay, tulad abanat ang lumuhin. Langadon o bukod natin ay sotuhon, ikotan nun so'y magdadamay. Tulundot abanat pagpasi sa laylay, ikotan nun so'y magdadamay. Tulundot abanat pagpasi sa laylay, ikotan nun so'y magdadamay. Ikotan nun so'y magdadamay. Umpisa na ng tatuong, kumatatin sana, tatuong mobile, no? Di pa dito impo na po may site na YouTube buti kita ko. Aya. Kaya ato ko po tilambos kanaw kato magisisod iswang samayan. Kinarahingan di asundo iswang kadyan sorga kon sikaw do kasiwatan do katong. Iso kalimnayaan ko do